mga nagbigay kulay sa pagdiriwang ng Panagbanga Festival ngayong taon, ang iba't ibang pagtatanghal. Partikular na ang 8 kalahok sa festival dances. Bitbit nila ang makulay na kultura at kwento ng kanilang mga bayan at probinsya. Isa sa mga nagpakita ng galing sa Panagbanga stage, ang mga kalahok mula Malasiki, Pangasinan. Bida sa kanilang pagtatanghal ang kahalagahan ng bigas sa food security, gayon din ang debosyon sa kanilang patron at pagpupugay din ito sa mga magsasaka. Maaari naman pero hindi pa kita masasagot ngayon. Halika sa aming palayan. Ipapakita ko sa iyo ang palayan na ipinamana ni Inay at Itay. All out ang galing ng mga Pangasinense at naipakita yan sa kanilang pagtatanghal noong Sabado sa Grand Street Dance Parade ng Panagbanga. Ang kanilang grupo, tinawag na Tribo Balitok Apagay. Bukod sa pagmamahal, ipinakita rin sa kanilang dance routine ang epekto ng tagtuyot sa taniman ng palay. Paano na ako makakapagtanim? At ang muling pagbangon mula rito. Ang kwentong ito nagdala sa kanila para maiuwi ang second place ng Grand Street Dance ngayong taon. Nagpaabot naman ng mensahe si Malasiki Mayor Alfie Soriano sa tagumpay na ito. Lola, paglaki ko, gusto ko po maging katulad ni Lolo. Isang masipag, matapang at mapagmahal na magsasaka. Importante na mas marami pang tao ang makaramdam ng galing at ganda ng Pangasinan. Bukod sa Panagbanga, nauna nang sumali ang grupo sa mga Tarem 2026 Street Dancing Competition kung saan itinanghal silang first runner-up at sa 2026 Malasiki Pagay Festival kung saan sila rin ang nanalo. Salamat Panagbanga Festival! Jose Robert Inventor, RNG News.